belongs to A. Number 2. Well, associative is difficult to prove. Grouping A nito. We'll just assume it. So, let's just now go to identity. Di naman pinapaprove yung presence of identity in A. Ano bang characteristic ng isang identity element? Pag inoperate mo itong identity na to with any element in this set, hindi niya babaguhin ang elemento. Halimbawa, addition, 0 yon, di ba? Pag i-add mo ang 0 sa kahit anong elemento, kahit sa kanyang sarili, the answer is itself. Pero halimbawa, 2, i-add mo ang 2, kunyari sa 3, it becomes 5. It's no longer an identity. So, how do you look at an identity pag given na yung table? What you do is to look at the columns. Excuse me, dyan muna ako. Pero babalik ka. Let us look at, we want to know if there is an identity. So what do we do? These elements here are the elements of the set added to these elements here. Okay? Now, so suppose that we let the elements of the set which are being added be red, and this one here, these are the results. Suppose that we just mark them off with yellow. If you look at this column of red, if there is an identity, mayroon ditong isang column na replika nito. Alin? Ito, di ba? 0, 1, 2, 3. So, what is our suspect to be an identity element? Itong 0 na to will be our suspected identity element. Okay. Yung 0. Titignan din ngayon natin dito sa elementong ito. Wait. In this column is a replica of the red ones. So this one is our suspected identity. So our next step is to look at 0 here and look at the row. Kung replica rin ba siya nitong row elements na to? Replica rin ba? Replica rin. So therefore, ibig sabihin, hindi binago ng 0. Pag in-add mo ang 0, itong 0 na to any of this element, hindi niya binago. So itong 0 na to, i-add mo sa kahit anong elemento doon, hindi niya binago. So therefore, the identity element is 0. Now, what is the inverse? Ang definition ng inverse ay yung dalawang magkapares na itong mga pula na to. So, identity, yung ano, no? Yan yung identity. Ano ang inverse? Hindi lang ng 3, ng kahit anong elemento. Para makita natin ang inverse ng kahit aling element, alam na natin yung identity element. Tignan natin kung nasaan yung identity tulad nito. So, violet. Alay, anong nangyari? Ba't nawala? Sabihin natin green. Yan. Saan pa ang identity? Dito. Saan pa? Diyan. Saan pa? Diyan. Okay. Ano ang ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin, ito yung sum, di ba? Sum. Ito yung inad. Ang 0 at 0 ay magka-inverse. Okay? Dito naman, ang inverse ng 1 ay ano? 3. Kasi sila yung inad para magkaroon ng identity. Kaya ang mga inverses, yung mga inad, na ang resulta ay identity. So dito, ano ang inverse ng 2? 2 rin. Ano ang inverse ng 3? 1. So, yun. Yan ang sagot. Ay, oh boy. Ito lang. Ow. Yun. Ngayon, paano naman kung commutative? If looking at the table, of course, we know that addition is commutative. Paano ba? Okay.
Paano ba alisin to? Yan, wala. Ay, nandiyan pa. No color. Yan. Oh. Yan. Escape. Oh, thank you. So, paano ba ang commutative? Ang commutative, mag-drawing ng imaginary line. Imaginary, pero siyempre, i-drawing ko talaga. Nasaan na yung shapes ito? Vince, halika nga. Ayaw. Ginawa mo. So, ito, line. Through the main diagonal. Main diagonal means starting with the operation, papunta dyan. Ngayon, may symmetry kung, ay may commutative kung may symmetry. Kung ibig sabihin, parang mirror, kung baga salamin ito, na nalamin ang 1, nandoon siya. Na nalamin ang 2, nandoon. Na nalamin ang 3, nandoon siya. And so on. So, with this respect to this, 0, 1. Pag may symmetry ganun, in other words, 1, 1, so 2, 2, ito 3, 3, dalawa ring 3, 0, 0, 1, 1. Pag ganun may symmetry, masasabi natin na ang operation na to ay may inverse. May identity, may inverse, commutative pala, commutative. Kasi magbigay tayo ng example. Kunyari, yan natin. Ay. Kunyari, hindi yan 1, kundi kunyari, ano siya, hanggang saan lang, kunyari 3, tapos dito naman ay 2. Kunyari lang, certain kind of operation, kunyari dyan ay 3 din, etc. Kunyari, mayroon kayong operation na gano'n. Artificial lang to, not, ano. So, makikita natin na ito yung main diagonal, yung 1, yung image niya ay 3. So, hindi symmetric, no? Hindi pareho. Dahil dyan, masasabi natin na ano, itong operasyon na to, ano man siya, ay hindi commutative. Bakit? Kasi, kunyari, 1 plus 0 equals 1,